Good day and welcome sa panibagong discussion about applied economics. Ang lesson na i-discuss natin for today ay the basic principles of demand. So what is demand? Demand is the willingness of a consumer to buy a commodity at a given price. Ibig sabihin, ang demand ay yung kakayahan ng isang individual na bilhin yung isang produkto sa isang particular na presyo. Maaari natin sabihin na mataas yung demand ng isang produkto kung ito ay napapanahon o nauuso. At mababa ang demand ng isang produkto kung ito ay kabaliktaran ng mataas na demand. Ito ay hindi na panahon o hindi natangkilik ng karamihan. Meron tayong tinatawag na law of demand. Ano ang law of demand? It means there is an inverse relationship between the price of a good and the quantity demanded for the good. As price increases, the quantity demanded for the product decreases. When the price decreases, the quantity demanded increases. So let's first define quantity demanded. Quantity demanded ay yung dami ng kayang bilhin ng isang individual with a given price para sa isang produkto. So sinasabi ng law of demand na may inverse relationship yung presyo at yung quantity demanded. Inverse, ibig sabihin sa lungat. Hindi sila sabay ng kilos. Ibig sabihin po na kapag tumaas ang presyo ng isang produkto, ay bababa naman yung quantity demanded para sa produkto yun. Pero kung sakali mang bababa ang presyo ng isang produkto, ay tataas naman yung quantity demanded para rito. Ibig sabihin, kapag nagtaas ng presyo ang isang particular na produkto, ay mas kokonti yung mga individual o mga tao na bibilin ng particular na produkto yun. Pero kung sakali mang magbababa siya ng presyo, magkakaroon ng sale or promo, ay mga nahulugan yun na mas mataas o tataas ang quantity demanded para sa produkto yun. So, ganun gumagalaw ang law of demand. So, meron tayong dalawang posibleng dahilan kung bakit may law of demand. First is income effect. When a change in the price of a good changes consumers' purchasing power, which is the capacity to buy with a given income. So, kung sakali mang tataas yung presyo ng isang produkto at yung kanyang purchasing power o yung kakayahan ng isang individual na bumili ng isang produkto na naka-base sa kanyang income ay hindi naman nagbago, mangangahulugan yun ng mas mababang quantity demanded. Ulit natin. Kung sakali mang yung presyo ng isang produkto ay tataas, pero yung kanyang income, yung kanyang sweldo, ay hindi naman sasabay doon sa pagtaas ng produkto, eh mga nangangahulugan yun ng mas mababang quantity demanded para sa produkto yun. Mas kakaunti yung mabibili ng isang individual dahil nga hindi sumabay yung pagtaas ng kanyang sweldo doon sa pagtaas naman ng presyo ng produkto. Ano naman itong substitute effect? Substitute effect when a change in the price of a good changes demand due to alternative consumption of substitute goods. So, ibig sabihin, kung tataas ang presyo ni product A, bababa yung kanyang demand dahil maghahanap naman ng substitute product or ng alternative product ang consumer. At makakita siya ng product B. So, yung product B naman yun, ang tataas ang demand dahil yan nagtaas ng presyo si product A. Habang natataas ang presyo si product A, tumataas naman ng demand ni product B dahil mas mababa yung presyo niya kumpara kay product A. Ito yung mga posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng hindi sabay na relasyon ang presyo at yung quantity demanded na sinasabing sa law of demand. So, meron tayong tatlong paraan para makita yung demand. Para ma-test natin kung paano ba nangyayari o kung paano ba
para makita natin kung paano ba yung nagiging flow na itong pinag-uusapan nating demand. So first is demand schedule. Demand schedule is a table that shows various quantities that the consumer is willing to buy at various prices. So simply, table. Table siya na makikita mo yung price ng produkto at yung dami ng produkto na kayang bilhin ng mga consumer based doon sa presyong binabanggit. So doon sa atin, makikita natin doon sa ating demand schedule na may inverse relationship nga yung presyo doon sa quantity demanded, doon sa number of goods na kayang bilhin ng mga consumer. Habang tumataas yung presyo, ay bumababa naman yung kayang bilhin ng mga consumers. While demand curve is a graphical illustration of the demand schedule, with the price measured on the vertical axis, which is Y, just me, and the quantity demanded measured on the horizontal axis, which is your X. So, yung demand curve is a graphical illustration lamang ng demand schedule. Kung ano makikita mo sa demand schedule ay siya rin makikita mo sa demand curve. So, yung vertical, yung nakatayong linya, yun yung y-axis na nagre-represent for the price. While the quantity demanded is yung horizontal axis, yung X. So, kung titingnan mo yung presyo, kung gusto mo tingnan yung presyo doon sa demand schedule, tingnan mo sa bandang left side. Kung gusto mo tingnan yung quantity demanded sa demand schedule, sa right side. While demand curve, kung gusto mo tingnan yung price, tingin ka doon sa vertical axis, sa nakatayong linya. And kung gusto mo tingnan naman yung quantity demanded, doon ka tumingin sa horizontal axis o doon sa nakababang o nakahigang linya. Kung ano mo makikita mo sa demand schedule, ay yun lang din naman yung ilalapat natin pagdating natin ng demand curve. Ano ang panghuling way natin para makita natin yung proseso nitong demand, yung flow ng pagbaba ng presyo o pagtaas ng presyo at pagbaba naman ng quantity demanded. Pangatlong step natin para makikita natin yung demand na tinutukoy natin is through demand function. Demand function shows how the quantity demanded of a good depends on its determinants, the most important of which is the price of the good itself. Thus, the equation QD equals A minus B P. QD means quantity demanded. A means quantity demanded if the price is zero. Kung sakali mang yung quantity demand, kung sakali mang yung presyo ay zero, ilan ang quantity demanded? Yun yung tumutukoy sa letter A. B, slope of the demand function, and price, which is yung P. So, A minus B, P. So, paano natin i-compute ito? So, mas maganda kung titignan natin sa mismong example. So, sample problem. If A equals to 100, B equals to 10, then P is equals to 5 pesos. What is the quantity demanded? So, i-apply natin yung equation natin for demand function, which is QD equals A minus BP. So, QD equals 100, which is yung A, minus 10 times P. So, 10P means 10 multiplied by the price. Ano ba yung presyo natin? So, 5 pesos. So, 10 times 5 simply by multiplying 10 by 5 equals 50. So, QD equals 100 minus 50. So, ang sagot is QD equals 50. So, for this problem, ang sagot natin is 50. So, tingnan natin sa demand schedule. So, yan, mas makikita natin kung paano naging flow ng nakuha nating kasagutan from demand function. So, if the price is 1 peso, our quantity demanded is 90. If 2 pesos, 80. 3 pesos, 70. 4 pesos, 60. 5,
50, 6, 40, 7, 30, 8, 20, 9, 10. So mapansin po natin sa quantity demanded na yung kanyang pagbaba is by 10. Saan naman nang galing itong by 10 na pagbaba? Kung babalikan natin yung demand function, ito yung letter B, yung slope of the demand function. Kung paano siya bumaba, kung gaano kataas o kung gaano katarik yung magiging pagbaba nung linya o nung ating demand. So, ang ating slope of the demand function for that particular problem is 10. So, mga hulugan na yung magiging slope na makikita natin doon sa ating demand schedule is by 10. 90, 80, 70, 60, 50, 40, and so on. And yung sabi ko nga kanina, yung ating QD, which is yung 50, is tatapat doon sa price na 5 pesos. Because ang price nga natin is 5 pesos. Kung titignan natin sa demand curve, ito yung ating demand curve for that particular problem. So 9 is to 10, 8, 20, 7, 30, 6, 40, and 5, 50, and so on. So makikita natin nandito yung ating quantity demanded sa 5 at sa 50. So what if hindi presyo yung magiging dahilan ng paggalaw ng ating demand? Punta tayo sa non-price determinants of demand. Yung tipong hindi naman nagbabago yung presyo, pero posibleng magbago yung demand ng isang produkto. So first is income. Income of a consumer can influence the purchasing decisions of an individual. Example, if consumers' income decreases, the capacity to buy decreases, and the demand will also decreases, even when the price does remain the same. The opposite will happen when income decreases. So as I mentioned kanina sa income effect, kung sakali man na tumaas yung income ng isang individual, sweldo, compensation ng isang individual, tataas yung kanyang quantity demanded dahil natataas yung kanyang kakayahan para bumili ng produkto. Pero kung bababa naman yung kanyang income o makakaltasan siya ng sweldo, ay mangangahulugan yun ng pagbaba din ng kanyang quantity demanded, although hindi nagbabago yung presyo. Na kahit na yung presyo na isang produkto ay nananatili sa presyo niya bago pa may mangyaring pagtaas o pagbaba doon sa income ng isang individual, ay makakaapekto yung income na yon doon sa demand na isang produkto kahit na hindi na nagbabago yung presyo nito. Next is taste and fashion. Changes in taste and fashion can bring significant changes in the demand of the good. Example, milk tea is a popular drink among people nowadays. So, taste and fashion. So, changes in taste and fashion can bring significant changes in the demand of a good. So, sabi ko kanina, maaaring tumaas yung demand ng isang produkto kung siya ay napapanahon o nauuso. Trending, kumbaga. Katulad nga sa example natin, which is yung milk tea na napapanahong produkto sa ngayon, na halos lahat ng karamihan ng kabataan ay nahihilig sa produktong ito. So yung demand ng product na ito, which is yung milk tea, ay tataas. Pero kung sakali mang ito ay nalaos na o hindi na masyadong tatangkilikan ng mga kabataan o ng mga consumer, yung kanyang demand ay bababa. Even though same naman yung price. Hindi natin ginagalaw yung presyo, pero yung taste naman and yung taste and trend naman yung tinitignan naman natin. So maraming produkto ang
nauso before na hindi naman nauso ngayon. So that time habang siya ay nauuso ay tumaas yung kanyang demand at habang siya ay unti-unting nalalaos o hindi na napapansin ng mga consumer ay unti-unti na lang din bumababa yung kanyang demand. Next is expectations. So expectation of consumer in future events will give an impact in current demand. Example, when gasoline prices are expected to increase, motorists tend to fill up their gas tank before the price increase. The demand for oil will shift upward. So ano po ibig sabihin ng expectation? So may mga gantong instances na um, mag-expect na yung based on our example na mag-expect na ng pagtaas ng presyo para sa produktong petrolyo. So ang tendency ang mga motorist o yung mga motorista natin ay bago pa dumating yung oras ng pagtaas ng kanyang presyo ay magpapa-fill up ng kanilang mga gas tank. Ibig sabihin, pinangungunahan na nila yung pagtaas ng presyo. Bago pa tumaas yung presyo ng isang produkto, ay bibili na ng maramihan habang mababa pa yung presyo. Sabi nga natin, titignan natin yung paggalaw ng demand nang hindi nagbabago yung presyo. Sa case na ito, magbabago yung presyo, pero nagbago yung demand habang hindi pa nagbabago yung presyo. So, ibig sabihin, yung individual ay magko-consume na siya ng mas madami doon sa produktong yun habang hindi pa tumataas yung presyo ng particular na produkto. Next is population. So demand depends on the size of the total population or number of buyers in the market. Example, the higher the population, the more consumers and the higher will be the demand for the good. So habang lumulobo yung populasyon ng isang lugar, ay tataas naman yung demand sa mga produkto na ibinebenta sa lugar na yun. Even though hindi tumataas yung presyo o bumababa yung presyo ng partikular na produktong tinutukoy na natin. Habang tumataas, dumadami, lumulobo ang populasyon, ay mas lalaki palalo ang demand sa mga produkto na binibenta sa lugar na yun. Pero kung sakali mang kukonti o mababawasan ang bilang ng mga taong naninirahan sa isang lugar na yun, ay masasabi natin na bababa din yung demand ng mga produkto doon sa particular na lugar na iyon. Then last is price of related goods. So, meron tayong dalawang dito i-discuss. First is substitute goods. Substitute goods are those that are used in place of each other like butter and mercury. So, ibig sabihin, substitute goods ay kung sakali mang tumaas nga yung presyo ng product A, hahanap si consumer ng mas mababang presyo na halos katulad din naman ni product A. So, pupunta siya kay product B na lubos na mas mababa ang presyo kumpara kay product A. That is, hindi nagbago yung presyo ni product B, pero sadyang mataas lang yung presyo ni product A, kaya mas dumadami ngayon yung tatangkilik kay product B. Next is complementary goods. Complementary goods are goods that are used together, such as a car and a car tires, cell phones, and SIM cards. So, kung sakali mang mauuso yung isang partikular na produkto at kung yung produktong yon ay may complementary good, ibig sabihin may certain product na kailangan mo ding bilhin para sa produktong yon, tataas din yung demand ng complementary good na yon. Hindi man bumaba o tumaas yung presyo niya. Walang kinalaman yung presyo doon sa mangyayari kay complementary good dahil complementary good niya siya. Kailangan siya nung isang produkto para magamit mo ng gusto. Just like our example, cellphone and SIM cards. So kung tataas ang demand for cellphones, obviously tataas din naman ang demand for SIM cards. Kung tataas ang demand for cars, ay susundan din yun ang pagtaas ng demand sa mga gulong
para sa sasakyan o sa mga accessories or mga produkto din na kailangan para sa paggamit ng sasakyan. So, itong mga bagay na ito, balikan natin, the non-price determinants of demand can come, taste, expectations, population, and price of related goods ay nakaka-apekto sa demand ng isang produkto even though hindi nagbabago yung kanyang presyo. So, paano yung magiging galaw ngayon ng demand kung sakali mong hindi nagbabago yung presyo niya pero nagbabago yung quantity demanded for that particular product. Dito na papasok yung shifts of the demand curve. If the curve shifts to the right, it means there is an increase on the demand for a product due to non-price determinant. And if the curve shifts to the left, there is a decrease on the demand for a product due to non-price determinant. So, kung yung normal na law of demand ay naka-base doon sa presyo at sa quantity demanded, what if hindi gagalaw yung presyo? Gagalaw ba yung curve? Yes. Gagalaw yung curve, hindi pataas o pababa, kung hindi pa-shift pa kanan o pa kaliwa. So, kung mag-shift siya pa kanan, ibig sabihin may pagtaas ng demand doon sa isang produkto kahit na hindi naman nagbago ang kanyang presyo. Pero kung sakali man mag-shift yung curve papunta sa left, ibig sabihin may pagbaba doon sa demand ng isang produkto kahit naman hindi naman nagtaas o bumaba yung presyo ng isang particular na produkto. So I hope na malinaw sa atin ano ba ang basic principles of demand. Balikan natin. So, ano ba ang demand? Demand is the willingness of a consumer to buy a commodity at a given price. Ibig sabihin yung kakayahan ng isang individual o anumang individual bumili ng isang produkto sa isang partikular na presyo. And sasabi na meron tayong sinusunod na law of demand na inverse relationship. Habang tumataas yung presyo, mas bababa yung quantity demanded. Habang bumababa yung presyo, mas tataas naman yung dami ng produkto na kaya natin bilhin para sa particular produkto yun. And bakit may ganitong law of demand? Well, sasabi natin na posibleng mga dahilan is the income effect and substitution effect. So, income effect, kung sakali man na nagtaas yung presyo ng isang produkto, pero yung iyong sweldo o yung kakayaan mo, bumili ng isang produkto ay hindi naman nagbago, posible na bababa yung demand mo for that particular product dahil hindi sumabay ang iyong sweldo. Then sa substitution effect naman ay kapag tumaas yung presyo ng isang produkto, maghahanap ng substitute or alternative product si consumer at yun naman yung tataas ang demand. Then meron tayong tatlong ways para ipakita itong demand na tinutukoy natin. So first is demand schedule, table na kung saan makikita mo yung presyo at yung quantity demanded, demand curve, graphical illustration ng demand schedule. So kung ano man nasa demand schedule, ilalapat mo lamang sa iyong demand curve at yun nasa y-axis, yung vertical axis natin, yun yung kumakatawan para sa price at yung nasa horizontal axis, yung nakapahigang linya ay yun naman yung nagre-representa para sa quantity demanded. So demand function yung panghuling way natin para makita natin yung demand ng isang produkto. So gagamit na tayo ng equation for this one. So our equation is QD equals A minus PP, which means ang QD is quantity demanded, A is quantity demanded if the price is 0, B is slope of the demand function, and P for the price. So nabigay na rin tayo ng sample problem. Napagkita natin na yung QD natin for this problem is 50. Then pag ilapat natin yan sa isang demand schedule, makikita natin na nagtutugma yung ating presyo which is yung 5 pesos, yung ating P, at yung ating QD which is 50. At makikita natin sa quantity demanded yung slope o yung tarik ng
pagbaba ng quantity demanded habang tumataas naman yung ating presyo na nagre-representa doon sa ating letter B. Then sa demand curve, ilalapat lang naman natin yung ating demand schedule sa isang graph. So makikita natin na nagtagpo si 5 pesos pumunta kay 50 na quantity. So this is our quantity demanded. So non-price determinants of demand, what if? Yun yung sinagot natin dito. What if hindi nagbago yung presyo, magbabago ba yung demand ng isang produkto? So possible yun, nasagot na rin natin na posibleng magbago nga yung demand ng isang produkto kung sakali mong hindi naman nagbago yung kanya presyo. First, income, then taste and fashion, kung sakali mo nauso or nalaos yung isang produkto, expectations, mag-expect tayo ng pagtaas sa ng taas ng presyo ng isang produkto. So, pangungunahan natin yun. Agapan na kaagad natin. So, tataas yung demand for that particular product even though walang nagbabawas sa kanyang presyo. Population, paglago ng populasyon, nakaka-apekto sa isang demand ng isang produkto. And price of related goods. So, kung tataas yung presyo ng isang produkto, maghahanap ng substitute goods, yung mga consumers, at yun yung tataas ang demand. And complementary goods naman ay yung kapag tumaas ang demand ng isang produkto at yun ay may complementary goods, dapat mo din bilhin para mag-function yung binili mong produkto, tataas din yung demand ng complementary good. So, makikita natin yung curve nitong non-price determinants kapag ito ay nag-shift papunta sa kanan. Kung nag-shift ito papunta sa kanan, ibig sabihin tumaas yung demand ng isang produkto kahit binabago yung presyo. At kapag ito ay nag-shift naman papunta sa kaliwa, nangangahulugan ito ng pagbaba ng demand ng isang produkto kahit na hindi nagbago ang kanyang presyo. I hope na may natutunan tayo ngayong araw about basic principles of demand. And sana magamit natin ang kaalamang ito para sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Yun lamang at maraming salamat. Magkita-kita ulit tayo sa panibagong lesson about applied economics. This is Sir Van and thank you so much.